kakabsat! Magfa-family date po kami dito sa Pugo Adventure! Love, zipline tayo ha. Ang dahil niya. Ayan, sa laki ng Pugo Adventure. Tulungan Bumigay ko. na yung Kawawa aking naman. shoes. Akin na ako ang maglalagay. Oh, you're not loving me kasi. Hinanapan nila ako ng epoxy. Okay? Jiting nga lakay. Okay na, masyado na marami. Okay. Oh, sige. Sumama pati pa ako, Char.